Sibuyas, kamatis, tapos sinigang mix. So, karon anong buhatan na ito? Magpainit og tubig. Ito na ginunod niya itong lamas para mulasa. Ginagawa mo. Antayin lang natin kumulo. Wala ito na bukal na yun. Iunod na to ang baboy, no? Baboy! So? Ginagawa mo. Check lang. Ang ganda lang ah. Nindot yung result sa kuha ng Dr. Alvin, guys. Kung gusto mo order. Ano mo gamit ang Dr. Alvin? Just message me sa akong Facebook account. Inday Badiday ng Negros ang akong Facebook account. Nindot siya. Diba? Maintenance na akong gigamit. Una ko gamit atong rejuvenating heat. Ano lang? 30 days ko lang gamit ato na yun. Nagbali na kong maintenance. Ang maintenance nindot siya kay humot. Di siya kuha na. Humot yan ang kuha. So tarang natin guys na kuha na yun. Many minutes later. Ito na siya ilunod. Okay? So, and guys, bukal na siya. Bukal na nga itong, pabukal na itong tubig na. Nabukal na. Ito lang ilunod itong baboy. Para mahumok siya. Ang ana ko ka-simple mag-sinigang. Paborito to sa mga boy dere, sisiyan. Paborito din niya. Ang sinigang ang ba? No. Balik ka tayo niya para kita na po ninyo ang ako ang result sa ato ang sinigang na simpi kayo. Kung may stilain, marami din gulay na madaliron. Marami din nakabit. Pwede na kayo sumulog sa ato. Many minutes later. Guys, ito yung butang ang sinigang mix.
A few moments later. Ato na ibutang ang atong kangkong. Ang atong sinigang kangit-ngit di makita. Kaya suga, di man kaabot ka kay putot. Naisuga sa taas, di man kakaabot kay putot. Tawag kay init. Many minutes later. Guys, mga ontas akong gilutong sinigang.